Welcome to my channel, Aldict Rio. Enjoy your watching and subscribe my channel. Eto, nandito kami ngayon sa may Agno, Pangasinan. Ayan, no? Medyo malakas yung alon ngayon. Ayan sila at nag-enjoy sa paliligo dito sa ayan, no? Nag-enjoy sila sa paliligo. Nanay, oh. Naka-video ka, nanay. Okay. Ayun, doon banda, maraming naliligo. Oh. Busy si sa pictorial. Busy sila sa pictorial.
Kapit ka. Dire-diretso lang. Kasi pati ako nagaganon eh. Maganda kasi para sana kung nakababa yung camera eh. Para kuhong ko pag ganyan, no? Oh.